Hi everyone! Good afternoon! Ayan, so with me is Queen Divine, and Queen Chris. So today's vlog is, amuang buhaton is mangukay ni bat na ami ginatawag na limit sa money, which is pila ito yung 50 pesos lang jud. So ang among content is all about saan aabot ang 15 pesos. 50 pesos mo. 50 pesos mo, okay? So ato lang sugdan. So go, sa Divine, pak. Divine, lamig kayo. Laban lang, girls. Yes. Diba? For the 50 pesos, kung saan naabot ang 50 pesos mo. Laban lang, girls. Go. Laban lang, girls. So ano po, sa pagpangukay na muna po may ginatawag na social distancing. Ayan, so diba? Very busy ang mga uy masuy. Laban si May, Annie. Ayan. Divine? Diba? Gwapa kayo bayuot. Diba? Social distancing yapon ng tanan. Hello. Uy, dyan sa doy. Uy, bayuot. Ang 15 ba? Ibutang yun sa tagis. Uy, paningot ako. Ang 15 ba? Enter na. Char lang. Edo, shuy. Dili, magbutang ba yun? Char lang na. Lalamig ilang mga authorization. 15 pesos! Sila mga art. Let's go. Dapat gali, kung mangukay gali mo sa tag-5 mo mangukay. Di ba, Ing? Dapat mangukay sa tag-5 jud. Ayaw jud magbalin sa lain. Balag unsay may tabo sa tag-5 jud ka mag-ano mo stay. Okay? Para daghan mo makuha. Ayaw jud pag-ato sa laing price. Dapat focus lang jud ka sa tag-5 na okay. Okay, Ing? Yes. Laban. Hi, pakimay lang po, pakimay. Okay, white blouse, fine. Pakimay lang po. Pakimay. So ano? White blouse, pakimay. Ayan, pakimay. Pakimay lang po, type mine. Okay? Sino ka, no? Divine! Okay siya? Okay naman siya. Okay siya? Ito may judge number 1 sa ano. Lagi man siya. Di siya lagi, no? No, okay, lagi, no? So hi
Diba? Ayan. Divine. Diba? Okay festival. So magbayad din may line. Tingali. No? Ha? Ay, ano bayad? Ay. Ano bayad ba yun? Ayan. Busy ba si... Ayan. Kasi blazer ba yun? So magbayad namin no sa amo ang si kay Ukaykay Festival. Hi tita. Si tita Ayan. So magbayad namin sa amo ang kay Ukaykay no. And naka-save with me, everyone. Sigot na lang. 5. Hello! Unsa man? Si Gwinta! Lasing pinta dyan pa ni mo. Perfect ka. Yung 50 pesos na siya, no? So, saan naaabot ng 50 pesos mo? May bagjuang nyo. Inaasip na yung mga pandiriti pajama. Ayan! Oh my God! So 50 pesos lahat. Ayan. Uy, naman yun. Mas pajama, 45. Kago na ba kayo ni mo? Ito, so, thank you so much, ate. So, 50 pesos lang talaga ang budget namin. Eh! Diba? Yung mga 50, diba? Sobraan siya lang. Thank you, te. Bye! So, hi everyone! So, manamin ang ukay, no? So, among bayot ako paminong, bayot ba? Kasi mga bayot, yung mga kon, kaayo, mga dili, mga listener na mga bayot. So, kasi man inyong nakuha na lesson. Joy lang. Ano siya? Mas siya rin sa kayo okay kaya makapikit ka. True. Up. There's a lot of fun ng mga lang. Dagan niyo pa siya branded. True. Dayon. Ang amo yung budget is only 50 pesos. So, nakakuha ni budget. Okay na 50 pesos. Kaya 5-5 man siya. So, laban na ta. So, this time, mang-snack na tingali ta. Sa Provinan. Ah! So we're going sa sa amuang may snackan, 'di ba? So we're looking for quack, proven and fishball, 'di ba? Welcome to Kalki, why not? Huy. Oh, 'di ba? So stay tuned, guys. So hi everyone. So we're here na sa sa mga snackan. So, at our back, di ba? Si Kuya. Ayan, so snack na ba yun? Bayot! Kung nakalibre ko sa kanang lemon juice sa akong batch. Pagay sa akong vlog batch. Ayun siya. So naka-free coke lemon juice. Diba? Ayun! Consider is always a free. Hi everyone! Thank you so much for watching our vlog. So manami. Diba? Malala pa. Mana? Audio Jungle.